Mga mamis, another Jolly Love recipe ang isi-share ko sa inyo na madaling gawin, masustansya, masarap, at madali lang ang mga ingredients na kakailanganin natin. Una, magpainit lang tayo ng ating kawali. Pag mainit na ang kawali, maglagay ng mantika, sibuyas, bawang. Gisa-gisahin muna natin. At gagamit din ako dito ng chicken breast fillet. Haluin muna natin. At maglalagay din ako ng ground black pepper. Haluin at magdadagdag din tayo ng asin. Gagamit din ako dito ng oyster sauce. Ito yung ating pinakapampalasa. Haluin lang ng mabuti para combine na combine ang mga ingredients na nilagay natin. At syempre, gagamit ako ng Jolly Whole Corn Kernels. Dahil ito ay easy open can at hindi lang ito mga mamis pang snacks. Pwedeng-pwede rin itong idagdag sa mga lutong ulam natin for everyday cooking. Kaya siguradong level up ang sarap ng ating dish. So this time, corn syrup muna ang gagamitin natin. Mamaya na natin idadagdag yung corn. Kailangan natin itong takpan para siguradong lutong-luto yung ating chicken. So ayan, i-check na natin. So this time, hindi na natin tatakpan, haluin muna natin at kailangan kaunti na lang yung sauce na matira sa ating niluluto. Pag kaunti na lang yung sauce natin, maglalagay na ako dito ng green bell pepper. Nagdagdag din ako ng red bell pepper. Haluin lang natin. So this time, idadagdag ko na ang ating Jolly Whole Corn Kernel. Iuubos ko ang isang can na to para mas marami yung maluto natin. Magdadagdag din ako ng kaunting sesame oil. Haluin lang natin mabuti. At para sa ating final touch, maglalagay ako ng kaunting sesame seeds at ang ating spring onion. Mga mamis, eto na yung ating finished product. Napakasimple lang niyang lutuin pero sobrang sarap nito. Mapapawaw ang inyong mga anak sa recipe i-share ko sa inyo. So ayan, pwede na tayong mag-plating. Mga mamis, eto na yung ating finished product na stir-fried chicken with corn in oyster sauce. Napakadali lang niyang lutuin at napakadali lang na mga ingredients na gagamitin natin. Alam kong matutuwa ang inyong family sa dish na to dahil sobrang sarap niya, masustansya at madaling lutuin. So ayan, sana nag-enjoy kayo sa aking i-share. Thank you for watching. Enjoy!